Magandang araw po sa inyong lahat mga kaalbularyo. In Philippians 4:13, it says, I can do all things through Christ who strengthens me. Mirong dinala sa akin ngayon. Ito po ay isang Ford Ranger 2.0 2013 model manual transmission. Hindi ko pa alam kung ano ang isyu nito kasi kahapon ay absent na naman ang albularyo nyo. Sa totoo, nung nag-aral pa ako, pirmigyod ko masiro, kay super absinos daw ko. Ang gusto ng magulang ko na ako ay magiging isang inilang abogado, pero iwan ko nga nahimo naman noon kong certified na albularyo. Sabi ng asawa ko, hindi raw siya nagsisi na ako ang kanyang pinili. Mas okay raw ang profesyon ko na kinuha ko ngayon, para may pag-asa naman ang mga may sakit na tinanggihan ng iba. Fast forward na tayo, kay ang mga basher ko kusog kaayo manungo, kay langayan daw ko. Okay, here we go. So ngayon mga kaalbularyo, tatanungin lang muna natin ating kasama. Anong problema na ito, Lebron James? Problema ginanig hapon sa kuan kay kapuntag sa iyo kuno dugay mo start. Saon niya kung sayaw dugay mo start, malubat na lang yun. Malubat na lang yung battery. Nya digi siya kaandar dayon. Digi kanda. So bot pa sa bot, hard starting gid siya. Starting niya amo lang ipaabot sa imo kay albularyo magigipangitas customer niya. Ipatan-aw na sa albularyo dong ipa-check up na. Sige sir. Oh, so unsa may bot pa sa bot customer kanang unsa man iyang patutuhan o paorasyonan? Kan kuno badan ay kinilig si kaplasan dia sa kaplas ano hot ana ba? Oo. So ngayon po mga kaalbularyo, sabi ng kasama natin na hinihintay po tayo dito. So tingnan lang muna natin mga kaalbularyo kung ano talaga ang problema. So ayan na po mga kaalbularyo, try muna nating paandarin ang makina. Yan, ignition on. Start natin. Halata na hard starting talaga. Okay, try natin ulit. Oh, hard starting talaga mga kaalbularyo. Second time, fire. Op. At ngayon nagsindi na kami ng kandila. Ito po ay isa sa mga paraan paano natin alamin kung anong gipamati sa panglawas nito. Paalala lang po, huwag niyong gagayahin pag di kayo pasado sa kursong albularyo. Baka matuluyan kayo masisira ang ulo nyo. Huwag niyong alahanin ang kasama ko, kay gamay na lang sadnig kulang nga magtiniil maglakad-lakad sa daan. So please pakinggan nyo ang kwento ko. Hula-hulaan natin. Gagamitan na natin ang ating x-ray machine. Okay, let's proceed. Ayan, naka-quick test na naman tayo ngayon. Tingnan natin dito kung ano talaga ang fault code na lumalabas. So ito na po mga kaalbularyo. Mayroong 5 na fault code na lumalabas. Naka-indicate dito cylinder tray glow plug circuit open, glow plug control module 1, crankshaft position, camshaft position correlation, bank 1 sensor A, injector control pressure during engine cranking. So ngayon mga kaalbularyo, focus muna tayo dito sa crankshaft at camshaft sensor kasi nakikita natin dito na correlation. Pag sinabing correlation mga kaalbularyo, ibig sabihin yan ay parang hindi mag-coincide ang signal nila between the crankshaft and camshaft position. So yan lang po ang tutukan natin ngayon. Ganitong problema mga kaalbularyo, unahin natin yung crankshaft at camshaft sensor. So titingnan natin yan mga kaalbularyo, baka madumi lang po yung sensor, mahirapan siya sa pagkuha ng signal. Okay, so ayan po mga kaalbularyo, let's proceed. So ito na po, ito po ang camshaft sensor. Dito po yan nakalagay mga kaalbularyo. Kita natin ngayon na medyo sobrang dumi ng camshaft sensor natin ngayon. At ito naman ang crankshaft sensor. Nakakabit po ito sa transmission housing. So gagawin lang natin dito mga kaalbularyo ay linisan lang po natin. Kita naman natin na sobrang dumi. Ito po ay mga metal chips. Ayan o. So ito po ang dahilan kadalasan na mag-correlation ang camshaft at crankshaft sensor.
Ito lang po muna ang gagawin natin. Linisan lang po natin at try nating paandarin pagkatapos nating malinisan. Ayan po. So ngayon mga kalbularyo ay katatapos lang po nating naibalik yung camshaft sensor at crankshaft sensor. So malinis na po yon. So ngayon sabayan nyo akong i-witness kung mayroon bang development ang ginagawa natin. Try nating paandarin. Okay. So ayan po. Ignition on. Then start. Ayan po mga kalbularyo. Success po tayo ngayon. Problem solved. Yan lang po ang ginawa natin. Pag may correlation yan, linisan lang po natin yan. Kasi madumi na talaga. So maraming salamat po. As always, to God be the glory. Thank you, thank you, thank you.